anniversary ng surprise mo deliver ko, meron kaming package sa bawat maabil po ninyo na package sa surprise mo deliver ko. Meron kaming 2 sling bag. Ito ang napili ni mama mo. 2 sling bag. Bahala ka ng kanong mo yan bigyan. So maraming salamat. Woke up on a Saturday morning. Hi guys! Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Barangay Santa Catalina, Pinalonan, Pangasinan. Para ihatid ang sorpresa kay Ma'am Jonalyn May Agbanlog na nagsa-celebrate ng kanyang 18th birthday. At ang nagpa-sorpresa sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang mama na si Ma'am Teresa Agbanlog na nasa Hong Kong. So ayan guys, umulan, bumagyo, ihahatid ang surprise mo deliver ko ang inyong pasorpresa sa inyong mahal sa buhay. Kaya isa lang sasabihin ko sa inyo, harap na! Sino si Jonay ha? Ay ka ba? Sorry! Wala ka nang ikinig yan! Galing yan. Kuya, saan yung resibo? Wala? Yung resibo? Wala. Hindi totoo yan. 40,000 Kuya, hindi kasi kumaloy na. Sir, ang nagiging pertigatin din yata. 40,000 kami ajay cash on delivery design. Sino ba nagbayad nila, sir? Huwag ka nagpasama sa Nangatwirang ka pa. huwag nasabi nga sa akin. Sino ba yung nagpapakata? Nagpapakata? Wala kang awa! Parang may naamoy ako hindi maganda. Anong masasabi mo? Wow! So, ito pa maraming regalo sa'yo. Baka naman admirer mong nag-order nito. Pa-surprise para sa'yo. Ano, ma'am? Ayan. Miss Jonah, happy birthday. May idea ka ba kung sino ang nagpa-surprise nito para sa'yo? Sino? Ay, ayun. Wala na. Mama, ano ba pala ang nakalagay sa cake? Ano ba yan? Ba't may mama at papa dun sa cake? Sabi ninyo pa-surprise, bakit pinalagyan nyo ng pangalan? So, ayan. Kaya ano muna natin? Ay, picturean muna kita, ma'am.
birthday. Sorry, wala mo na akong regalo. Kami ako next time. Dito, Gina! Stay healthy. Magpaka-break ka. Huwag kang magbabago. Friendship. And ang faithful mo kay God. And ingat ka lagi. And alagaan mo sila. Lalo na si mama mo. Kamustahin mo lagi. Ingat ka lagi. I love you. Mastermind na lang natin ha. Happy birthday daw na God bless. Sana palagi ka naman mag-iga. Kaya sa mga more, just dito. Happy birthday. Juan, napintas ka na tanto eh. Happy birthday, Gibson. Happy birthday daw na, more blessings to come, tsaka magpakabait ka. Kaya marami pang blessing at birthday ang karating sa buhay mo. Basta pray lang kay God, tsaka magtiwala lang tayo. Magpakabait ka, dahil mahal na mahal ka ng magulang mo, swerte ka dahil may surprise ka, di mo alam. Thank you, salamat, happy birthday mo. Happy birthday. Sana magampanan mo yung mga gawin mo lang yung inuwag ko sa iyo ang parents ko. Pamangin pa sa wayo. Ingat pa lang. I love you. Happy birthday, boy. Ingat ka palagi. Tapos Kuya, di ko makita yung mukha mo, kuya. Yan! sinapagal ko lang kasi matapos kami pumunta pa rin kami sa birthday na Joanna para makasama ka. Ingat ka palagi. Kami magkasali ako. Pupunta lang sa mga parents mo. Happy birthday. Okay, so as for your teacher in Jonah, I would like to wish you a happy 18th birthday, Inha. As I said, stay smart, beautiful. Pambago namin yan sa school namin sa beautiful. Kasi sa kanya, beauty and brain. Beauty and brain. So, kailangan, sabi ko, bagay mo maging stewardess. Okay, so, meron na tayo sa Binalonan, scholarship, sabihin mo lang sa akin, approve na yan. Yan. So, birthday ko sa'yo. Opportunity na yun! Oo. And then, ito, yung principal mo dati si Ma'am Angel. Ma'am Angel, happy birthday, Iha, and God bless you. You have a beautiful family. Mapicture naman po kayo. Happy birthday. For a long time, nagkita ulit tayo ngayong birthday mo, di ko alam. So, tingnan mo, pinutol ko yung mga lakad ko ngayon para lang sa'yo So, wish ko sa'yo, pagpatuloy mo yung pag-aaral mo, matapos ka. Anytime, pag natapos ko sa stewardess, tawagan mo ako, i-contact kita dun sa Maya Airport. Automatic yan. Okay. Hello, Alan, happy birthday. Sana huwag kang magbabago ng school. Happy birthday, Jonah. Sana marami bang birthday na darating sa'yo. Mag-celebrate ka na din. Siyempre, magpapabay ng pag-aaral mo. Gusto rin ako kamalimutan. Magpapagod sa pangarap mo. Huwag kang may tayo ng birthday sa'yo. Andito lang kami sa'yo. Mga kaibigan. Happy birthday, God! Happy birthday. Sir, Dapat ka na kayo sasama. Ilang minute pa lang. Okay. Ito ang message para sa'yo. Mahal kong anak, first of all, I want to say that I don't know how to express my feeling while writing this letter for you. Anak,
alam mong sa unang araw pa lang ng buhay mo dito sa mundo, ako'y sadyang nagalak na ika'y mahagkan at mahawakan. At sa unang pag-iyak mo, nang ikaw na ay lumabas sa aking sinapupunan at hanggang sa paglaki mo. Anak, hindi man kita naalagaan sa mga kamay ko at hindi man kita nabantayan sa paglaki mo. And through your ups and downs, alam kong lahat ng sakripisyo kong ito ay para sa iyo, na mabigyan ka ng magandang buhay at kinabukasan. Sana'y sa mga pagkakataon na wala ako sa tabi mo, ay hindi ka nagtanim ng sakit ng loob sa akin. Dahil alam mo naman na lahat ng ito ay para sa iyo, anak. Mahal na mahal ka ni Mama, and you don't know how much Mama so proud of you each single the day you came into my life. And now, you are officially a lady. Masabi ko lang, anak, dream high, aim high, and I will always here for you and support for what's best for you and for your future. Keep growing in God's grace and fear with His righteousness and for His name. For His name's sake at pagmamahal sa Diyos. And please, always take care of yourself. Malapit na tayong magkita and mahagkan kang muli, anak. Wish you a happy birthday, anak. Enjoy and rejoice your best day ever in your life. Mama loves you so much. Love, Mama. So, yan ang message ni Mama para sa'yo. Ano naman ang masasabi mo sa pasultas ni Mama? Thank you, Mama and Papa. Sa ano? Sa kwem. Pag-provide mo mga kailangan ko. Thank God kasi kayo yung binigay sa akin. So, in behalf of Surprise Mo Deliver Ko by Miss Maylene Palagay, Miss Jonah, we wish you all the best. At ayan, nasa legal age na nga kumbaga, pero hindi na bata, sabi nga nila. So ayan, lagi mo lang pakakatandaan na laging kumapit kay Lord sa lahat ng mga gagawin mo hakbang sa buhay at sa lahat ng mga magiging desisyon mo. Kumbaga, sabi nga nila, 18 ka na, face na ka. At sana hindi magandang landas ang matahak mo. So ayan, so nakikita ko naman nandito ang mga teachers mo. So ayan, sabi nga nila, napakabuti mong bata, brain niya yun. Gamitin mo yun para maging matatag at maabot lahat ng mga pangarap mo. So ayan, happy birthday ulit sa iyo. We wish you all the best. At sana hindi ito yung huli nating pagkikita. Sana pagdating ng araw, pag isusurprise ka ulit namin or sino man ang mga mahal mo dito sa buhay, isa ka ng ganap na professional. So congratulations and happy birthday. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated kayo palagi sa videos na ina-upload namin araw-araw. So paki-like and subscribe na lang. Surprise Mo Deliver Ko by Miss Maylene Palagay. Lagi lang po nating tatandaan, keep safe everyone, at laging tandaan, every gising is a blessing!